Hello guys, good morning. So today pala is 23 December 23, 2019. So bukas magre-ready na tayo for Christmas, 'di ba? And then tatanggap niyo na ba ang inyong 13 month? Kasi gusto ko 'yung pag-usapan ngayon about yung 13 months since yung iba nakatanggap na ng 13 month, yung iba naman hindi pa. And gusto kong i-share sa inyo ngayon kung paano namin hinahandle yung mga ganong pera na pang yung once lang dumadating sa isang taon, 'di ba? So, yun yung pag-uusapan natin. Hello guys, it's Christina. Welcome po sa ating family values. Actually, hindi ito talaga sit-down video dahil nakatayo ako at naghuhugas ako ng plato. So, gusto ko lang pag-usapan habang naghugas ako ng plato at maglilinis pa ako. So, nakikita niyo yung likod. Yan, nilinisin natin yan ngayon. Kasi alam kong season ngayon ng shopping. Alam mo yun, kasi lagi kami nag-shopping. Pero yung sina-shopping namin is yung mga paninda namin. But, lagi namin nakikita yung mga grabe talaga, bit-bit ng mga shopping talaga, 'di ba? Kasi may mga bonuses na, ganyan. Kasi gawain ko rin yan dati, 'di ba? Hindi pa dumating yung bonus si Papa noon. Ginastos ko na, inutang na namin. But, ngayon, kung meron pa, intact pa yung bonus mo. Wait, panoorin mo muna itong video na ito, okay? Kasi, minsan lang dumating yung, sa kaya na sinabi ko, minsan lang dumating yung isang bultuhan na pera na libre, 'di ba? 'Di ba? Bonus nga, 'di ba? 13-month pay, meron din, I think meron din 14-month pay, may mga ganung mga binibigay yung mga companies, 'di ba? And for me, ngayon na syempre, ang kaibahan lang sa amin is yung 13-month ni Papa, nakatanggap siya ng 13-month doon sa una niyang meron din siyang 13-month doon sa basta may mga natanggap siyang pera. So, inisip ko talaga na hindi, kasi minsan pag lumarating yung pera sa atin, nagiging excited tayo, 'di ba? So, sa amin din, sa business namin, since si Papa hindi na siya nagtatrabaho, season din sa business na ngayon, sa mga businesses. Kasi, di ba, yung mga tao, maraming shopping. So, ikaw din, marami ka rin benta. So, ganun din sa amin. So, kahit anong aspeto, sa negosyo man o sa trabaho, pare-parehas. Kasi pag sa business naman, dahil nga season, medyo malakas yung benta namin. And then, pag may taon lang tayo. Na-excite tayo pag meron tayong pera, 'di ba? Na-excite tayo, gusto nating igastos kaagad, which is normal naman. Kaya nga yung kalaban natin is syempre yung ating sarili na paano natin makokontrol. So ako naman dati ganun ako talaga. But then, yun nga, na-realize ko sa kalaunan na lagi akong gastos ng gastos, na-realize ko na minsan dumadating yung pera, kailangan nating itago. So, paano nga ba namin tinatago yung pera namin? Paano namin na-manage yun? So, yung pagdating ng pera, lagi nagkakatatak sa isip ko, guys, na yung pera, season na to ngayon. Sa susunod na mga buwan, dahil nga nagnenegosyo kami, medyo konti na lang yung dating ng pera. So, gusto ko meron kami nakalaan na pera na parang buffer ba? Parang buffer na anytime na medyo hindi na yung benta kasi ganun talaga sa negosyo. May ganun din naman sa pagtatrabaho, 'di ba? Hindi naman every month may bonus. 'Di ba? Kasi sa pagnenegosyo din, yun din yung bonus namin na parang maraming yung benta talaga. So, yung ginagawa ko, talagang pinipilit ko yung sarili ko na hindi kami nag-shopping. Yun nga, yung sina-shopping namin is yung mga paninda lang namin. And then, yung mga, yun pala, ipapakita ko sa inyo, yung mga binili ko na mga ibibigay natin na aginaldo dun sa aking mga courier na kumukuha ng mga packages namin dito, yung mga ipinipick up. So, ipapakita ko sa inyo yan mamaya. But ngayon, hindi mo naman kailangang magdamot. Di ba pag Christmas, pag na-obliga tayong magbigay ng mga regalo sa ating mga kapamilya, di ba? Which is okay naman yun na magbigay ng regalo. Pero, isipin din natin na hindi araw-araw Pasko, hindi araw-araw may bonus, hindi buwan-buwan ganon, di ba? So, sa akin, talagang
medyo naglaylo ako dun sa bagay na yon. Pinili ko lang kung sino yung bibigyan ko, yung mas importante na kailangan bigyan. So, ipapakita ko yun sa inyo ngayon. Hindi pa ako tapos maghugas ng plato. So, eto yung nakikita ninyo. Eto. Hindi yan kasali. Sorry. So, eto, yung mga binili ko kahapon. Actually, yung isa na bigay na namin. Binibigyan namin is yung mas, alam mo yung mas na-appreciate mo sila. Na alam mo yung gusto mo silang bigyan talaga. So, like, yung sa security guard. Guys, hindi ako dahil nagbibigay ako ng ganyan. Dahil most of the time, I never posted anything na mga ganito sa Facebook kasi nahihiya ako. But since this is a vlog and gusto ko may maka-inspire na kahit naman maliit yung income natin, pwede naman tayong magbigay, diba? So, pwede tayong mag-alat ng konting budget. So, this one, nag-alat kami ng konting budget. Since blessed naman tayo, yun. So, ang naisipan namin ibigay, yung practical. So, yun yung aming yun yung inano namin sa aming ibibigay sa kanila, sa aming mga courier. So, ang ibibigay namin sa aming courier, pakita ko sa inyo dahil makalat pa itong kusina namin. So, this one, yung mga binili ko, syempre, yun yung pang Pasko. Kaya nga, ibibigay namin to sa kanila ngayon kasi bukas yung preparation natin sa Pasko. So, this one, ito yung ibibigay namin sa courier namin. Ito mga to. At sa security guard naman, ganito yung binigay namin na isa. Ano lang naman to guys, 150 pesos lang naman. No, 159 pesos lang naman ito. Kaya hindi naman siya ganun kasakit sa bulsa. And medyo may favoritism kami dito na part kasi yun nga, tinitingnan namin kung ano yung ng tao. Alam mo yung hindi mareklamo, yung hindi lang na-appreciate mo sila, 'di ba? So kaya ito, ibibigay kasi marami yung J&T, marami iba-iba yung nagpi-pick up. Kaya ang ibibigay namin sa kanila is ganito para dalawa silang mabigyan namin. So dalawa, and then ito naman sa Black Arrow at ito naman sa sino ba bibigyan namin ito? Ito sa Black Arrow, ito naman sa nakalimutan ko sino sa J&T pala ito. Isang ganito. Tapos, ito naman sa expose namin na courier. Kasi siya lang kasi yung mag-isa. And, appreciate namin yung effort niya talaga. So, bibigyan siya yung naka-jackpot. Bibigyan natin ng 5 kilos na Young Master. Isang bag na ganito. And then, isang pack ng ganyan. Ayan. So, yung pera namin, guys, inipon ko siya. Hindi ako nag-impulse. Hindi kami nag-shopping. And, plano kong mamili din. Gusto ko pa rin magbigay ng mga regalo, but yun nga, pili lang sila. Yung mga importante, kasi dati parang halos lahat binibigyan ko, kahit kapitbahay namin, binibigyan ko kahit wala naman kaming pera. So, ganun yung, medyo mahirap yung ganun. Kaya, ubos lagi yung aming pera. Kasi, laging ganun yung setup. Pag meron pera, inuubos ko. Tapos, pag naubos na, parang parang sinisisi mo yung sarili mo, bakit mo inubos? Tapos pagdating ng susunod na mga buwan na meron ng mga gastusin na mas importante, hindi mo na mababayaran kasi nga ubos na yung pera mo. So, ganun. So, ngayon na season ng pagsha-shopping, sana ay okay lang naman mag-shopping. Like for example, kumita ka ng 5,000 pesos or like meron kang bonus na 8,000 pesos. Kahit yung 2,000 pesos lang yung pang-shopping mo sa pang-regalo, 'di ba? Ano mo rin din yung kakayanan mo na magbigay ng regalo. Huwag naman yung masyadong mamahalin na regalo kung hindi mo naman talaga kaya. Kung gusto mong mabigyan yung iba, doon ka sa mga medyo lesser na mga presyo ng mga pangregalo, huwag yung masyadong mamahalin. So, diba? So, meron ka pa 6,000 pesos. So, yung 6,000 pesos, pwede mo yung 2,000 pesos, pwede mo na yung pambili ng pandagdag sa pang Noche Buena mo, ganyan. Tapos, yung 4,000 pesos, itago mo na, diba? Hindi ko naman sinasabi na pagdating ng bonus, itago mo na lahat. Hindi naman ganun. Kumuha ka lang ng konti. Tapos yung iba, itabi mo na. Huwag mo nang galawin. 'Di ba? Kasi for in case lang naman na merong mga problema sa mga susunod na buwan, at least meron ka ng backup na pera. So, ganun yung ginagawa namin, guys. So, hindi kami nag-shopping. Parang ayoko nang makipagsiksikan dun sa mga namimili. Pero,
bibili lang ako ng mga laruan para lang sa mga bata kasi sila naman yung nag-expect talaga sa akin na magbigay ng ano kasi nasisiyahan din akong nagbubukas sila ng regalo na nakikita ko yung itsura nila na yung mga pamangkin lang naman namin tapos yun lang naman yung bibigyan. Then yung parents namin ni Papa sa akin is parang 50-50 pa ako kung sa January ko na sila bibigyan kasi nga mahirap maghanap lalo na kung sa pera natin ibibigay, di ba? So, yun. Sana ay meron kayo napulot dun, guys, sa akin mga sinabi. And, nandito na si Pachuchay. And, yun. So, kagaya ng sinabi ko, ayan, kahit gaano pakalit yung income natin, pwede tayong magbigay ng kahit konti lang naman dun sa mga taong, alam mo yun, bibigyan mo ng appreciation sa kanilang mga ginawa sa atin, naging mabait sila for this year, diba? Bigyan natin sila ng kaunti. So, at I think enough na yon sa kanila. I think enough din na, pero ayokong mag-picture. Parang nawawala yung sinseridad ko. Parang nawawala yung sinseridad ko talaga pag nagbibigay ako. Tapos, after magbigay, nag-picture kami. Nahihiya ako ng ganun. Kaya, no. Ngayon ko lang ipapakita sa inyo yan. Pero pag yung actual na pagbigay, ayokong mag-picture kasi nahihiya ako. So, siguro ganun lang talaga ako. Pero iba-iba tayo ng mga estilo. Pero for me, ayoko ng ganun. So, ayun. So, I hope you guys enjoy. And, tapos ko lang mahugas ng plato. And, bye!